Pasakamay na ng otoridad ang tinaguriang rank 8 most wanted person sa bansa sa ikinasang operasyon sa Purok 3 Barangay Poblasyon Rapu-Rapu Albay bandang alas 9:45 ng gabi noong Sabado, Oktubre 11. Kinilala ang sospek na si alias Batista, 40 anyos, binata, mangingisda at residente ng Malolos City, Bulacan. Ayon kay Police Colonel Noel Nunez, naaresto ang sospek sa bisa ng warrant of arrest na ibinaba ng korte noong February 2019 para sa kasong murder. Mahigit 6 na taong nagtago ang sospek sa rehiyon at nagpalipat-lipat sa Bacon, Sorsogon at Rapu-Rapu, Albay. Yung suspect po natin, isa po siyang fisherman na nakatira po sa Malolos City, Bulacan. So, nung time po na yon, nung nandun itong suspect natin, meron kasing mag-asawa na nagkaroon love triangle actually ito, at yung babae, may conspiracy sila nitong suspect para patayin itong asawa nung nga. At nung nangyari yon, nagsama silang dalawa. So yan yung yung istorya. After noon, nagtago itong suspect natin sa area ng Bulacan at saka ng Sorsogon City. Tapos palipat-lipat siya sa Sorsogon papunta ng Rapu-Rapu. Maliban doon sa pamilyar siya sa lugar dito sa atin at may mga kamag-anak siya, isa rin sa mga dahilan na siya, nakikita niya siguro na safe siya rito na makakapagtago siya. Yun yung isa sa mga nakikita natin na reason. May patong din sa ulo ang sospek na nagkakahalaga ng 135,000 pesos. Meron po tayong informant. Yung informant po natin, siya po yung nag-confirm na yung may warrant of arrest na taga Malolos City at saka yung nagtatago dito po sa lugar natin sa Rapu-Rapu ay iisa. So, nung na-confirm nga natin yon, nag-set up kagad ng operation para mahuli yung itong suspect. Pinaprocess po namin doon sa National Headquarters sa Kamkrame para po yung aming pong informant na nag-provide ng information na yan, ma-receive niya po yung reward. Nakatakdang i-turnover sa Malolos City Police ang sospek para sa kaukulang disposisyon. Para sa mga balitang tatak, Bicol, Mel Moral.